Kumain na ng polpeta. Napalaman natin ng salami picante, prosciutto, at sotolette. Yan. Guys, hagad na hagad ang unang ginang. Ako'y nagpiprito na ng aking polpeta. First time ko na naman tong ginawa. Tingnan natin kung masarap. Ayan, oh, parang fishball. Ginawa akong bilog-bilog. Mamaya titikman natin pagluto na. Natin kung okay na. Sinabay-sabay ko ang luto. Mas maganda pag sa kaldero ang para hindi. Pag sa kawali kasi sayang ang mantika. Okay na ba to? Okay na to. Patayin natin ang apoy at ating aahunin na. Hinta ay tumulo. Epla. Wow, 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 wow. Guys, luto na yung aking polpetina ng pane. Hindi yung karne nagluto. Dapat tayo unang titikim. Tikman natin kung success ba yung ginawa ko. Pipiliin ko lang yung maliit kasi medyo busog pa ako. Eto, maliit. Natin kung anong nangyari sa loob. Ang init. Ang init. Wow! Ang init pa. Ang init.